Yan na po yung ating pork leg. Fried pork leg. Hi guys! Welcome back to my channel, The Rojas Corner. For today's video po, magluluto ako ng pork leg. So, i-boil ko muna siya and then i-fry natin later. So, meron ako ditong pork leg, of course, at saka yung onion, garlic, ginger, bay leaves, and pepper. So, yan guys, ibubold lang natin siya. And I also had here the chili seasoning and the peri-peri for frying naman po yan. And then, ito po yung black pepper na ginamit ko, yung bilog pa siya. So, let's get started guys. So, ayan guys, kumukulo na yung ating tubig. Pakukuluan natin yung ating pork leg. So, ilalagay na natin yung ginger, tsaka onion, and then yung garlic, of course yung bay leaves, and then yung paminta. Ayan. And then yung ating pork. So, pakukuluan lang natin ng mga 20 to 30 minutes. Ayan siya guys. Kailangan covered siya ng water para yung sa taas maluluto din siya. Ayan. Keep on watching guys. So, ibubol lang. So, ayan guys, i-check na natin yung ating pinapakulo ang pork leg. Bango. Grabe, sobrang bango niya. So, ayan. Malapit na natin siyang mga 2 minutes na lang. So, stay tuned guys. So, yan guys, may ice water ako dyan. So, ilalagay na natin yung pork leg natin. Pag tinanggal ko siya sa pot, so, ilalagay na natin siya dyan. So, nandito na siya. Ayan na siya guys. Ayan. So, ilalagay na natin siya sa ating ice water. Ayan. So, isusok lang muna natin siya saglit dyan. Para mamaya, pag prinito natin, magiging crispy siya. So, ayan. So, guys, ito na po yung ating pinakuloang pork leg kanina. Lumiit siya. So, isi-season na natin siya ng ito, hot chili. Paano ba to? Ayan. Then, isi-season natin siya. Hindi ko na siya lalagyan ng salt kasi kanina nilagyan ko na siya. So, natatakot akong dumami yung salt niya. Magiging salty. So, ayoko. And then, try natin ng peri-peri. Peri-peri ba yun? Yan. Oh, not so much. Kasi medyo maanghang siya. Ayan. So, malinis po yung kamay ko, ha? Huwag mag-alala. Wala po kasi akong gloves. So, ayan. Hindi ko na nilagyan, guys, ng asin. Kasi parang maano na siya, maalat sa... Feeling ko maalat na siya. So, yung mga chili na lang ang nilagay ko. Parang nagka-crave ako ng chili. So, ayan. Ayan siya guys. So, in few seconds, imamarinate lang natin ng mga
2 minutes and then i-fry. Guys, so ayan, parang ready na yung ating oil. Tahimik na siya. So, ita-try na nating ilagay yung ating pork leg. Sana huwag tumalsik. Ayan na siya, guys. So, see you in a bit. Ayan, guys. Titingnan natin kung pwede na siyang baliktarin. Natatakot ako. Wow. So, ayan na siya. Hininaan ko muna yung apoy niya. Oh, hindi ko siya na... Ayan. Ayan na siya. So, takpan ulit natin. So guys, yan na po yung ating pork leg. Tatanggalin ko na siya. Ready to eat. Ayan. Ilalagay natin sa paper towel. Ayan. So magmumukbang ako after, guys. So guys, yan na po yung ating pork leg. Fried pork leg.